vlog at nandito kami ngayon sa Bicol International Airport, Daraga, Albay. Tara at magtanong tayo. Hi! Saan tayo pupunta? Saan po tayo pupunta? Hello! Bicol International Airport! Hey guys! So ngayon ay galing kami sa Bicol International Airport at nagtanong kami kung merong parking, overnight parking para sa aming bakasyon. Grande! At ayun na nga, dumaan kami sa shortcut going to Bicol International Airport at may nakita kaming bagong pasyalan. Pupunta natin yon sa susunod nating punta ng Legazpi. So, dadalhin namin kayo sa Farm Plates at Highlands Park. Hindi lang kami nakapag-picture kanina doon ay nasa ano na eh. So, ayan, nandito na kami sa main road ng Daraga at medyo traffic guys. And it's already 3:39 in the afternoon.